Napaka-weak talaga mga kapatid ng ating presidente. Napaka-weak talaga mga tol, no? So eto, dahil sa pagiging weak niya mga kapatid, no, panoorin natin tong balitang to mula sa PTV. Yan no, pagbubukas ng nuclear power plant, patuloy na isinusulong para sa energy efficiency ng bansa. Nako, pag eto natuloy, tapos bumaba ang presyo ng ng kuryente, Mala, maraming magagalit na Pilipino niyan, sasabihin, bakit bumaba ang presyo ng kuryente? Kapag bumaba ang presyo ng kuryente mga tol, maraming mga investor, maraming mga negosyante ang mamumuhunan sa bansa. Kasi siyempre mababa na kuryente mga tol, inako. Eh, maraming mga Pilipino magagalit niyan. Sasabihin nila, no ba naman 'yan, dami na namang investor sa Pilipinas. Diba, dami Dami namang bagong trabaho, 'di ba? Ang weak talaga ng presidente mga tol, napaka-weak. <laughs> ang week ng leader natin mga tol. Ganun yan mga kapatid. No? So ito, panoorin natin to mula sa PTV. Tingnan natin kung ano tong balitang to. Itong uh, hindi magandang balitang to. No? So wag na natin patagalin pa, panoorin na natin. Patuloy na isinusulong ngayon ang pagbubukas ng nuclear power plant para sa energy efficiency ng bansa. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. Kasabay ng direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kaugnay sa renewable energy sa Pilipinas, puspusan din ang sinusulong ngayon ang pagbubukas ng nuclear power plant sa Bataan na may malaking mayaambag sa energy efficiency sa bansa. Nako, ayaw na mga pro, ano, ayaw na mga ano yan, ang mga anti-Marcos yan mga tol, iba? Uh, pipigilan nila to ng pipigilan para hindi matupad, para hindi mangyaring bumaba ang kuryente. Kasi kapag bumaba ang kuryente, makikredit kay PBBM yan. Siyempre, bida si PBBM. Ayaw nila yun. Gusto nila sila bida. Kaya pipigilin nila yan mga tol. Para pag hindi natupad, dahil sa kakapigil nila, sisisihin ngayon nila si PBBM. mo, ano, wala naman nangyari sa bansa mo. Weak ka kasi. <laughs> Ganon yan mga tol. No, nasusundan nyo ba? So tuloy natin. Nito lamang Pebrero ay inihain na sa Senado ang Senate Bill Number no. 2545 o ang Philippine Nuclear Liability Act alinsunod sa Atomic Energy Regulatory and Liability Act of 1968 o Republic Act Number no. 5207 para suportahan ang pagsusulong at paggamit ng nuclear energy bilang reliable source ng kuryente mm -hmm. Ayon kay Pangasinan 2nd district representative Mark Cuanco makakatulong ito para mas mapabilis ang desisyon sa pagpasa ng power plant sa Bataan. It makes the litigation process uh, very streamlined. The insurance industry loves nu to insure nuclear because there are hardly any claims, mm -hmm. right? But if it does happen, we are prepared. Giit ni Cuanco maliban sa mga asahan supply ng kuryente, ay makakainganyo rin ito ng foreign investment na magbibigay ng karagdagan trabaho sa mga Pilipino. O, oh, yun yung sinasabi ko kanina, ako naalala nyo sa umpisa. ba diba? kapag mababa ang kuryente natin mga tol, nakakapanghikayat yan syempre ng mga investor na, makahikayat, na makahikayat ng mga magmumumuhunan dito sa Pilipinas. Kasi syempre bilang isang negosyante mga tol, di ba diba? Gusto mo, mababa lang syempre. Kasi sa ibang bansa mga tol, mababa lang naman ng ano ang kuryente dito sa Pilipinas sobrang taas, di ba? Pero kapag bumaba, singilan natin ang kuryente. Siyempre, bilang isang investor, di diba, May hikayat ka mamuhunan dito. So dadami naman ngayon ang uh, magkakaroon ng trabaho. Siyempre, dadami opportunity para sa lahat mga tol. Nako. Ayaw ng mga tao 'yan. <laughs> Ayaw nila yan, no? Oh. Daming trabaho, nakakatamad naman, daming trabaho, di ba? Napaka-weak naman ng presidente natin, mga tol. Di ba? Yan ang sigaw nila, mga kapatid, eh. di ba? Weak leader. Weak leader, di ba? So, ewan ko kung meron sa inyo, ah, Pwede kayong mag-comment sa ibaba ba kung sino may ayaw sa inyong bumaba ang kuryente. Meron nga ba? Comment nga kayo sa baba. Ilagay ninyo, type, niyo, ninyo. Ayaw kong bumaba ang kuryente natin. Kung kung nga uh, bababa man ng kuryente natin, ayoko kay PBBM dahil siya ang pupurihin eh. Siya ang pasasalamatan ng mga Pilipino. Tatatak sa kanya, no? Tatatak sa kanya yung uh, pangalan na 'yon. Pero huwag nyong kalimutan mga kapatid, eh, yung nuclear power plant na 'yan ay uh, proyekto ng kanyang tatay. <laughs> okay? Na pinahinto lang na hindi pinagpatuloy ni Cory. Eh di sana ngayon napapakinabangan sana ng mga Pilipino 'yan. So tuloy natin dagdag pa ng mambabatas. Napapanahon na ito, kasabay ng nagtataas ang presyo ng langis, gayon din ang pagpapababa ng presyo sa kuryente at para sa mas stable na power grid, nang hindi na ang investment ng pamahalaan. Mm. Kasi ang uh, hinihingi po ng wind and solar is uh, transmission line. Ang transmission line po, mamumuhunan po tayo dyan, hindi yan nag-generate ng power. Sino magbabayad ng transmission line? Aong bayan mm -hmm. ipap ipatong po yan sa halaga ng uh, bill bill niyo sa pahayag ni pangulong Marcos sa dinaluhan nitong business forum sa Germany bitigyan diin ng punong ehekutibo ang mga hakbang ng gobyerno na may kaugnayan sa mga polisiya para sa energy transition bilang investment hub ng Pilipinas ng mga bansa sa Europa i have high hopes that we can welcome the opportunity for greater cooperation on climate change and energy transition Aligned with our efforts on decarbonization, we are positioning ourselves as a regional hub for smart and sustainable manufacturing. And to achieve this, we are at the forefront of attracting sustainability-driven strategic investments powered by renewable energy. Hindi, hindi, hindi. Bakit ka nandiyan sa bansang yan? Pwede mo naman silang tawagan na lang sa telepono eh, di ba? Eh ba, puro pasyal ka eh. <laughs> Yan yung sinasabi mga tol eh. Yan ang sinasabi ng mga ano eh, ng mga nauuto, ng mga uto, ng mga nanguuto at mga uto-uto naman, 'di ba? Yung presidente daw natin mga tol, panay pasyal. 'Di ba? Kusang sa nagpupupunta mga bansa, namamasyal lang mga tol. Dapat pinagtatatawagan niya na lang sa telepono, kaya video call na lang, 'di ba? Mamumu mamamasahi pa siya, pupunta pa siya sa iba't ibang mga bansa para kumuha para makiusap sa mga ibang bansa, 'di ba? Dapat ang presidente ng Pilipinas hindi umaalis ng bansa. Dito lang tayo dapat, no? Sa loob lang dapat ng Pilipinas. Dapat hindi tayo nakikiusap sa iba't ibang mga bansa. Hindi tayo dapat na ikipag-alyanso o alyado sa kanila, 'di ba? Para hindi tayo nasasabihan puro pasyal lang. oh, 'di ba? Diba, diba ganon? Yan ang nasa isip ng mga eng-eng. <laughs> 'Di ba? Ito, bababa kuryente natin, 'no? Hindi maganda 'yan, hindi maganda yan, mga tol, 'no? Bababa ang presyo ng kuryente. Dapat pag bumaba ang presyo ng kuryente, ano ha? Huwag silang gagamit. Ha? Diba kasi pag gumagamit sila ng kuryente, at every time na ginagamit nila yung kuryente, mababa ng presyo. If ever na magtagumpay, if ever na magtagumpay mga tol at bumaba ang presyo ng kuryente, lagi nilang iisipin, lagi nilang asasaisip, ah, ginawa ni ginawa ni Marcos to masakit man sa dibdib ko ayoko si Marcos ginawa pero ginawa ni Marcos to kaya bumaba presyo ng kuryente sakit noon ng mga <laughs> di ba si Marcos na puro pasyal di ba naman sa Alpas Pinas, isang non-stock, non-profit organization na nangunguna sa advokasiya ng malinis, maasahan at murang kuryente mula sa nuclear energy, positibo ang naging pagtanggap ng publiko pagdating sa pagbubukas ng Philippine Nuclear Power Plant sa Bataan. Gayunpaman, patuloy pa rin ang mga aktibidad at programa nito para sa edukasyon at para maalis ang stigma tungkol sa nuclear energy. When we go to them in Zoom meetings, in town halls or uh, universities, uh, even mga grassroots, it's very easy for the young to embrace nuclear. The older generation, because they're older, medyo mas malaki ang investment in time. So this one is... Oo, kasi mga tol ang Pilipinas na pag-iwanan talaga. Diba? Masyado tayong makaluma, kaya nga third world country tayo. Sa ibang bansa, mga tol, tanggap na tanggap na nuclear energy. No? Ginagamit na yan sa maraming mga bansa, mga tol. Dito sa Pilipinas, Duda pa rin sila mga tol. Kaya napag iwanan tayo, dapat panahon pa lang ni Marcos, meron na tayong ganyan eh. Panahon ni dating Marcos ha. Dapat meron na tayong ganyan eh, wala eh, di ba? Maaalala kasi si Marcos mga tol eh. Habang umaandar yung nuclear power plant na 'yan, maaalala siya. Di ba? Maaalala siya. Kaya yung mga ayaw sa kanya, galit sa kanya, sinacrifice na lang yung ikauunlad ng Pilipinas. 'Di ba? Sinacrifice na lang nila, 'di bali nang hindi umunlad ang Pilipinas, huwag ka lang maalala. Ganun nung ginawa ng ng mga nakaraan mga tol. O, 'di ba? O ngayon, Marcos na ulit ang nakaupo. Ito pinag-uusapan at isinusulong para daw sa energy efficiency. Hindi ba maganda sa bansa 'yan? 'Di ba? Ang weak talaga ni PBBM. <laughs> ang weak eh, 'no? Ang weak talaga eh, 'no? It's part of the investment in time. Sulong lang, sulong lang. Joshua Garcia, para sa Pambansang TV. Alright mga kapatid, ikaw bilang isang Pilipino, ano ang masasabi mo dito sa video na panood natin? Unang-una, di ba, pag ito na ituloy at nagbukas na ulit ang nuclear power plant o nagbukas talaga. Hindi pala ulit no kasi hindi naman to nabuksan kahit kailan eh. At ito, bumaba, alimbawa, na isulong, nila, nagtagumpay. Nagkaroon tayo ng energy efficiency sa bansa, bumaba yung presyo ng kuryente makakahikayat yan na maraming investor mamumuhunan sa bansa, magne-negosyo. Siyempre, mababa na ang mababa na ang kuryente, makakadagdag 'yon sa kikitain nila, mga kapatid. Kahit ikaw eh, 'di ba? Sa mga bahay-bahay natin, 'di ba? Ngayon, ikaw, gusto mo ba 'yon o no? ayaw mo? Sa palagay ko, ayaw ng maraming <laughs> ayaw ng marami, 'no? Kasi si PBBM ang gumawa eh, 'di ba? Siguro kung ibago mo 'yan, gumawa niyan, okay lang. Pero ayaw nila si PBBM kasi weak leader daw eh. Well, anyway, sarcasm lang yon. Hanggang sa muli, mga kapatid. Ako nga pala si Shobaldi. Peace out.